Ilang oras ba itatagal ang isang 12Ah battery gamit ang ilaw at isang ceiling fan? This is No Inside Gadget Review, Demo, and Physical Checking. Ay mga Lodi, nag-check out na naman ako sa Shopee. Kahit wala na tayong pambili ng bigas, ay okay lang. Buksan na natin to bago pa malaman ng asawa ko. Ang ganda ng balot, protective na protective. Sa mahal ng kuryente at madalas na rin ang pag-run out, heto na ang Halublax Este 12Ah battery na kayang-kayang buhayin ang pan mo magdamag hanggang sa makapanaginip ka ng aircon. Heto ang aktual na sukat niya, baka sakaling kasya sa mga motorsiklo nyo. 6 inches, pang Pinoy size. 4 inches ang taas. 4 inches din ang lapad. Isa itong BRLA gel type battery para sa gustong mag-DIY at bumuo ng small solar setup na sakto na ang 30 watts solar panel. Okay na mga Lodi, oras na para sa ultimate brownout survival test. Sabi nila, 12Ah daw ito. Ang sabi ko naman, baka 12 minutes lang ito. I-test natin ang isang 20 watts LED bulb at tingnan natin ang consumption ng watts gamit ang DC watt meter. Okay, goods. Meron siyang 12.7 volts. Tingnan natin ngayon ang actual consumption ng LED bulb gamit ang watt meter para malaman natin kung ilang oras tatagal ang bombilya gamit ang 12Ah. Ito, kukomputin natin at i-power on na natin. Ayan, tingnan natin ang kinakain. Ayan, 89 ampere na may 11.1 watts. Yung result na yan sa watt meter ay tandaan nyo. Yan ang gagamitin para sa ating math tutorial para malaman kung gaano katagal ilang oras ang 12Ah battery sa isang 20 watts LED bulb. Simple lang ang formula para malaman kung gaano katagal ang 12Ah battery mo. Una, kunin ang total watt hour. 12Ah i-times sa 12.6 ng battery at i-multiply sa 80% or 0.80 para sa maximum drain. Ang total watt hour para sa 12Ah ay 120.96. Tapos i-divide ito sa consumption ng watts ng LCD. Sa computation, aabot ito ng 10 oras para sa isang 20 watts LED bulb. Pwede na rin, di ba? Subukan naman natin kung ganong oras itatagal ang isang 12 volts ceiling fan. Ayan. Ang ceiling fan na yan ay 10 watts. Tingnan natin kung ilang oras itatagal gamit ang 12Ah battery. Ayan, kinakabit ko na. Gaya kanina, tanda lang natin yung result ng watt meter. Ayan, ipapower ko na. Tingnan nyo mabuti. Ayan, ayan ang resulta. Isang 3.27 watts. Mas mababa sa inaasahan natin. Meron lang siyang 0.26 ampere. Ayan. Ayan ang actual test. Ayan, umiikot yung electric fan at pagmasdan natin, malaman natin kung ilang oras yan. Computein natin, patayin muna natin ito. Sa pagko-compute, tulad lang kanina, yung i-times nyo lang yung 12.6 sa ampere ng battery at yung 80% na consumption at i-divide sa 3.27. Oops, totoo, aabutan 36 hours para sa 10 watts. Maliit na ceiling fan lang kasi yon, tamang-tama lang. Sa sobrang tipid niya na 3.27 watts, ay makakabili ka na ng aircon. What if pagsabay natin yung ilaw at ang electric fan? Ilang oras kaya itatagal ang baterya? Okay, unang buksan ng ilaw. Ayan, may 10 to 11 watts. Isunod natin ang 12 volts fan, ceiling fan. Ayan, meron siyang 1.13 ampere at 14 watts na consumption. Ayan, umiikot at umiilaw yung ilaw. Sa tingin nyo, ilang oras kaya tatagal to? This is No Inside Gadget Review,